Yun dito. Yun, what's up guys? Yun, dito na tayo sa spot. Dito na yung mga kasama natin, mga legendary. Oh, ayan si Kuya Bot, yan pinsan ko. Yan o, yan tatanggalan natin. Yun dyan, daming bulig. Dito na kasama natin. Dito na sila. Ayan, manigsil. Pagkilit. Laki ng ano, hito guys oh, ay ng bulig guys oh. Hindi ko naabutan eh kasi may charity kasi. Yan oh guys, oh, tignan nyo naman. Si Kuya Lare oh, nagpapapakparan eh. Tapos manibot. Si Apong Pasyo. Yun oh, Tantan, Madsel, Jabe. Tapos ako ang yung lingkod si Kim. And you're watching Kim's Adventure. So yun, hindi natin nakikita yung lens sa GoPro guys kasi nasira. Dito na tayo. Binilang kasi sila ng pagkain nila kasi nagugutom na daw sila eh. Yan. Diyan na sila. Yan. So yun, stay tuned. Mamaya pakita natin yung mga mahuli nating bulig. Idol. Yan oh. Tingnan nyo naman yung lininisan ako. Papahinga ko lang saglit. Mamaya babanat na rin ako. Ayan, doon sila, diba? Yan, tingnan yung lilinisan namin guys. Mamaya papakita namin kung gaano kalalaki ang bulig dito sa Kalasyaw. Laya daw. Alam niyo yung laya guys? Luya yon. Sa Ilocano, laya. Kumbaga sa yung ibig sabihin ng laya kamot. Sinungaling ka naman. Oh, yon. At least may natutunan kayo sa akin na Ilocano words. Ayun. So yun, stay tuned. Sana may mahuli tayo mga idol. Guys, first catch. First catch ay marami na nakuha pero kan. Ito yung first dalag. Labo guys. Ito na yung ano, yung pagod namin. Nagbusit. Tukli. Nagbusit. Malaki na to. Dapat nakdakal ta doon na. Meron pa mas malaki dito guys, kaso malaki na rin to. Ang nakakuha nito si Uncle Kilit pala. Oo, wag na nala na. Hindi ako nakakuha guys. Oo, nabasa ka tabib doon. Si legendary Uncle Kilit. Nakamula? Natamaan niya ng ano. Alam mo yung ano, yung palakol, ganun-ganun niya. Tapos tumunog. Sabi niya, ano yun, kahoy? Hindi pala, labas pala. Lames? Bulig pala, bulig. Tignan niyo yung tama niya guys, oh, ng ano. Napiwak. Yan oh, malaki na yan guys, oh. Tignan niyo yung kamay ko, oh. Di ba? Nagtakta lang, laki na guys. Laki. Yabit, panyamla dyan. Laki ko na to. Laki mo na din, Jib. Yan, tsaka yung itong vape ko naman. So yun, mamaya ulit. Nakabam mo na guys. Yun, what's up guys? Yun, dito na tayo. Nandito na sila. Wala pa tayong ilaw kasi kinuha pa. Wala pa yung ilaw natin. Yan. Ayan, nandito na sila. Yan, alin no? Ayun. Pohon men. Ano yun? Tilapia? Tilapia tao. Lamas? Yun na nga. Uy, laki guys oh. Tignan nyo naman yan, grabe oh. Ang bilis naman, hindi na gumalaw. Laki. Hindi na gumalaw. Laki. Tapa. Pinitin. Bayaan mo na. Guys, hindi ito bawal sa ano. Kasi ito fish pan to. Talagang pinapakuha ng isda kasi tatabunan na ng ano. Tatabunan na ng ano to? Lupa. Yan, gurami. Lalaking gurami oh. Parang ano.
Okay. Up. Oh, laki oh. Dalag oh. Kinapan niya lang oh. Grabe. Tikan man ba? Amit sel. Ako taga kambal. Ah, naon taga-gam. Ako taga-kambal na. Sabi ang kutoy pag Walang taga na eh. Oh, grabe yun. kutoy. Grabe. Ano kaya yun? Ini, grabe. Malbat. Ay, Mansel. Dali. Takam na ala yun. Nala dyan. Dali sa mo, dali. Ito. Sakon kan. Sige, sige, sige. Paday yung mata. Titik mo. Grabe yun. Grabe mga idol. Nakita nyo yung ano? Nakita nyo yung ano? Uy! Tignan nyo naman yan mga idol. Yung laki oh, grabe yan. Yung mga bulig dito sa Kalasyaw mga idol. Tignan nyo yung nakuha niya mga idol oh. Uy, kinapalang yan. Malinsilyo is in the house. Nandiyan na sila Jib, dyan na sila. So, meron pa. Grabe yun mga idol, nakita nyo yun. Dalawa na. Tapos laki niya no, tignan nyo naman yung ulo niya no. Kapingin ka sa mata yata. Ano ang gorpeg kabilang tayo. Alam tini, ito may kabi namin yun. Anta, dihain tayo tumulang, matay mo lang sayang. Oh, Sige. naman ang yan. Yun, meron naman daw mga idol. Ansil, may batakon. Tata. Oh, ano? Jeb, punta ka dito Jeb. Kunin mo yung flashlight. Leka dito. Oh, dapat duwa. Leka dito. Kaya? Tignan mo, ang dami nang nakuha dito. Ikaw man, baka may tawas pa. Ayun oh. Lang Matawas pa. Yan. Ito, kunin mo na ito. Ikaw yun, Sil. Katanda ka naman. Hindi ko na mahawakan. Ganun ka na burog. Takol, Jeb. Takol. Nga, nakita mo yan. Sa kuryente yan. Ay. Ah. Ayun, Kim. Grabe. Tingnan niyo naman yan. Grabe ah. Grabe ito kuryente yan. Ah, okay. Grabe ah. Pabiyag na ta. Pabiyag ah. Pabiyag ka na. Pabiyag di lalap. Grabe. Kita niyo yung mga idol. Basta kuti lang ang basit. Labagan niya. Wala, labag lang kasi. Pipay-gid ko to. Seda, nagulog kayo. Titam lang, takalab ko. Ah. Enggak, kudu nanas eh. Matayo. Nagulog balik na eh. Takol. Takol sigurado. Sige, patay mo. Dah. Laya. Takol ya. Ato dilo magtulog tutot tayo. Ba masinita yun na. Masinita. Meron pa doon. Hala, malubot. Malot. Masinita. Pukaw. Basta. Nakatakas. Basta ni nagbrakabak niya. Harta. Hala, Jeb, bilag mo yan, Jeb. Nakatakas lang. Nagbrakabak. Nakatakas na bubutanya sigurado. Ya. Ini na buta. Nalan. Bunog eh, bunog ah. Tigtig na talagang kantsaw ka. Oh. Hindi na kayo manon ah. Bumbunog garod. Nagado kayo pa ya kung wala na eh. Nakaringan. Adun alam nga bunugan ng kal. Kaya gising-gising ng kalkilit niya kapag kapagambal. Talagang kantsawan na tayo ah. Hindi yun, alam mo na bunog mo nan.
magkuryente nang walang ilaw. Sumurot na hindi ulaw. Tak man, ada bunog to eh. Mululi yung bunog ang kal. Makit yung bunog nga. Jay? Guni-uni na guys. Bakit yung bunog dati Umatig ka ng bunbunog to eh. Magwan. Gubatit bunog to ya. Ate ti bunog. Mata ni ikut-ikuti. Bunog ang kal. Bunog. Dapat ni may isa ni. Nay, bunog man na. Nay. Nay bunog mo na ni. Bunog. Bulutan mo ka lang. Adaw, te kaya mo te. Katang ni Jeff, naglag. Ano ba ito? Jeep, punasan mo yung ano, Jeep, lens niya. Oh, Wait lang po. pakitan mga idol. Wow. Oh, wow. Oh, Nagdadak. takkurmat. Grabe mga idol, oh, tignan mo. Uy! Ay, takla ito ni. Pakita mo, Jeep, wag mo munang kamal. Ay niya. Pakita eh. Taas mo para matanggal yung no. Nagdakol na eh. Nagdakol. Bunog lang. Pares lang na. Takla dyan ala daw. Patay kabil ko. Nag-unkind, tinulog. Aja te nagpuskaw, aja Hindi ka rin. jay. Anja igid nga pinakinid sil jay igid yan eh. Puskaw, madi makakwak, maka Formangal. puro man nagadayaw. Ang kanan, igid na tayo. Nagkatapat Na kanan. pukaw abing kabannog angkal. Tigat ka na ka na daw. Sarming kinam. Buti madyan na to. Manim kayo tagpundo angkal. Kano nga kakasya to big? Sigurado. Tay. Pagiging ngayon malang balot. Di pinagalalaan ang kal. Ito yun eh. Uy! Tama. Tikot. Alam to yun. Ayan. Tara guys. Lagay muna natin ito sa tara. Di na pa kami gamin ito. Nagadalam eh. Na. Kami sa doon ng Joseph. Glup-glup yes mo. Mas marami na naman nakuha yun. Hindi niya. Malakas yung ilaw niya. Wala, grabe. Lala. Diyan na ni ko Kim. Mabagkat ko karong Jeb. Masugit. Ngayon muna kayo. Kuya, yan na yung parang pahinga nila eh. Oo, yan na yung kanina ha, hindi kami nagpapahinga.
Nung naglilinis kami, hindi kami Yung napapay. tapos pan. Ito na yung pahinga nila kaya. Yung makakuha ng mga malalaki. Magkatanta pa yan dyan eh, game. Doon banda may butas doon. Ah, kaya pala doon ng marami. Oo. Lalo na alam ko dadami. Makapal yung putik doon eh. Magkatanta pa eh. Yun. Magkatan nyo ba yung pakasyon eh, game? Awan, matikbabag ka natin. Doon kayo na katugtik. Tagamang pa lang ito. Saan, magkatanta? Gaman. Ano, nagkatanta? Hawak nga po. Saan? Gaya na eh. Ang daming ano. Ito na. Yung mga idol. Ni? Daming ano. Yung mga idol, oh. Yan. Yan po yung pakita ko. Dito may kabil ni. Tugkik, dito may kabil. Yan ito cake. Eh, I-price mo. Press mo tam. Yan, kunin mo yung camera, Jib. Tignan natin mga idol. Oh, hoy! Takbol natin eh. Grabe, mga idol. Pakita mo, Jib. Pinapasita ilaw. Ayan. Kata mata. Tignan nyo yung mga idol, oh. Tugkik, surutan ni Papam dyan. Nalamtas ako. Yan, ito mga idol, oh. Tignan nyo naman mga idol. Oh. Kung gano'ng kahaba yung mga idol. Yan. Lagyan na natin dito. Tayo bumulot tayo kayang kay Edward damdamati kan. Timetros na. Metros pa daw mga idol. Para may ebidensya kami. Kurang dano mga ate, kurang dano. Di mga idol. Yan din ang Jib. Yan mabag-vlog ka na lang. I-vlog mo na lang Jib. I-vlog mo na lang para mag-focus sa ano. Ang plastic yan. Ang kutong ano. Doon mga gurami ihaw. Oo. Ito, huwag nang ilagay yan para hindi siya Pwede mo na masaya. kayo. Tagay mo na kayo doon. Para ano. Oo, pwede kuya. Para makakapagpahinga din sila. Oo nga eh. Oo. Sabihan mo sila. Sige kuya, ako magsasabi. Para makapagpahinga din. Pero sabi ni Uncle Edward po kan. Huwag niyong tigilan. Pero kailangan natin magpahinga. Oo. Tao lang tayo eh. Ayan. Bukas naman oh. Oo, sige. Ayan. Wah. Ano mo mga idol. Tingnan nyo yung mga ano huli natin mga idol. Yan mo ihaw na. Doon nakakuha na. Plastic sana paglalagay. May plastic po doon. Doon po sa may kwan. Tukik, surutan niyo pa ako dyan. Dito po. Pa-flashlight na lang po. Sige kuya, pailaw na rin po to. Para makuha ko yung mga ano, pwedeng tanggalin natin. Isang drum na to guys ah. Drum to guys ha. Drum Drum. na yan. Hanggang ano dito? Pastuhod. Pagpastuhod. Uy. Huwag ka nang pumalag mga idol. Wala ka ng takas. Ito kailangan dagdagan ng tubig. Saan na tayo may bagbag ka tatanga eh? May drum doon na blue. Kulay blue. Oo. Mas malaki yun. Pagka ano. Mapupunan pa yung bukas. Oo kuya, mas marami pa bukas. Lalabas yung mga yun. Sigurado Oo. kasi ano, malinis na eh. Yung maliliit na tanggalin ko na kuya no. Ito. Para may maluto tayo. May ihaw. Tinig ko rami. Para hindi sila magsiksikan. Matay ata to. Buhay, buhay. Yan mga idol, pakita mo. Marami din po. Dami oh. Yan. Yung ano, bayad ng pagod. Dami yan. Ilang Ayan, Chip. taon yata ang ginaano na yan. Hindi po nagalaw. Hindi nagalaw. Ayan, Chip. Ano mo na. Lagyan mo na sa plastic. Ako na. Nasaan yung plastic? Dami ah. Marami pa yan. Opo, marami pa po yan.
Malaki na to. Ganyan yung nabibigwit dito ko. May hito na ano kaya? Wala Ito, po. meron po dyan ta, ano, pero hindi po namin makuha-kuha ta. Yung isang kasama namin na, ano, natibo. Ano di ba? Na tusok? Opo, natutusok. Hindi na po maka, ano, na namanhid na po yung isang kamay niya. Lalaki ng hito dyan. Oo nga po eh. Ako na po yung isang kasama namin. Patapos na kami maglinis. Tsaka pa na. Parang bukas pa. Oo. Bukas pa kayo mag ano. Opo. Ang dami oh. Nagdagan na naman ata. Hindi, kasta nun. Bubuhatin pa natin to eh. Buhatin mo nga. Jay. Dagsan na dito. Nagdagsan na. Kaya. Pero babawasan yan isa sako. Pero pa daw. Pero mo, Dapat yay. Oy, Dapat yay. di basta tayo lang. Kakabel mo lang ang G1. Bat! Ah! Tepe ka lagi na nabiit. Ayan. Kal. Kasama natin si Kuya. 20 kilos siguro ate. Kal. Ayun lang. Tepe ka lagi na nabiit. Natek to pre. Ayan. Naman tayo pa. Iba tayo di ano no. Angkal. Iwan na yung to. Doon. Ayan, Ito mga po. tepe ka ng kal. Ayan. Dati ni may sa dramon. Buhay pa, lilipas sa atin. Sandra. Tapos ito na nun lalagyan bukas. Ang gawid kami no. Pwede rin. Pero kailangan na kayo ito eh. Uskwila ak. Ayan. Uskwila ak. Ado kami mo tagbibingay. Na. Ado kami bibingay. Siyempre sila Girl Duarte sila mo. Kaya hanggat maaari. Hanggat kaya. Ayan. Kaya ka na ata. Puwin. Nasaksak ti ko ano eh. Mga makuputi. Ayun o. May dalang eh. Basta di magkakababanitan ito. Aji ko angkal pabaor. Bababor lang. Habol pa. Waligat na. Tamot ng Gionog. Ang kiwot. Kiwot. Aji babasit nung may nga kakastay. Basta nagdadakal di ba kurkurgin dito to eh. Naigat. Igat. Ado igat na to eh. Hindi kami tanim barbarang namin. Buto sa ako dyan ako hindi na sila gigit. Uy! Ni, dapat padagdag na. Grabe naman yan. Oo mga ito no. Ay. Ito yung ituno ka na. Paina na. Ito yun. Yan, so yun mga idol. Bidikin mo na rin. Ay, papulas mo yung ano, yung camera, ay yung lens niya. Yan. Dito lang yan sa Kalasyaw mga idol. Yan o. Ito yung nahuli natin. Yun yung ano, yun yung ano natin. Kumbaga bayad sa pagod natin na paglilinis. Maghapon kami naglinis mga idol. Yun. Mamaya kami. Try namin bumalik ulit. Yun, stay tuned. Jeb, takpan mo na.